Yun no. Sarap ng tanghalian po namin. Kain na tayo guys. Kain po, kain. So guys, thank you po sa panonood at walang sawang pagtangkilik ng YouTube channel namin, no? Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po, no? So bago po kami kakain, mag-pray muna po tayo, ma'am. Madam. Mother. Ikaw na po mag-pray. Kampo anak po ng Diyos Santo, amen. Lord, thank you na naman po sa mga biyayang binigay mo. Ibabalik po namin ang papuri at pasalamat. Hallelujah. Amen. Kain po tayo. So masarap po ang pagkain natin ngayon. Gulay. Pampahaba ng buhay. Galunggong, ayaw po ng galunggong. Ay, tuyo. Ay, kahit ano po. Basta may Ito, gulay. poke-poke. O, kumusta yung lakad nyo kanina, ma? Ay, maganda. Balik kami bukas. Balik kayo. Oo, balik na naman kami. Magaraw Ano lang kami. kasi naubusan ng Gamot. gusto ko to. Saan napunta yung gamot? Ubus na. Bukas na naman daw. Okay. Ganyan ang... Ganyan talaga. Talaga yun. Kaya alis si Sinagad nyo Jetty pa daw. ata? Oo, nagsangag ako. Nagsaga. Kaya pala, natagalan, no? Sarap. Oh, ito, gulay. Gusto ko nga po pa. Sarap ang gulay. Pagkaya mo ng gulay, ma. Ay, dahan. Buhay pa. Na. Buhay pa. Ay, sarap. Sarap po, gulay, oh. Kanyaman yung puki-puki. Ano ito? Sariwa to, kapipitos lang po, no? Tumanyad na ako. Poke. Pakman mo na kanyaman. Ginisang talong na kamate. Na may kamate. Yung po, oh, gulay, oh. Ito po. Akin lang tayo. Kung gantong lang kinakain mo, no? Healthy ka, no? Yan lang ano. Sarap. Yung talong, Mm. galing sa atin. Tsaka yun. O yung kano, saan mo binili? Alin? Yung kano, saan galing? Alin? Yung ano, yung kalabasa. Kaya po ningning? Hindi. Ito binili ko. Yung patola, binigay ng manugang ko. Yung, Kayo nga pala. yung kapalya, bigay sa kabilang bahay. Ano? So alos bigay lang po, no? Shout out pala kay kay Madam Bea. Saka kay MC Deborah, no? Marimlay tayo. Wapo, pangaya ka. Maganda naman. Pangmama na ako. Hindi mo kinakain yung balat, ma? Mustasya? Wala akong ipin na. Dati hindi ko Sarap sinasama. ng kape, yung black coffee, masarap, no? Dati Blend 45, dati Blend 45, no? Ano ngayon? Yung brand ng binibili mo? Wala nang Blend 45. Plus kape. Tuwan-tuwa yung dalawa. Pilit ko rin gano'n kayo. Paksiw. Kasi, Kanina, nakahanap na ng pagkain. Sino? William. Bigla nakalimutan, nakita kayo, tsaka si Bombo. pagkatapos na rin. Sarap Sarap na talaga. tilis-prito. Na? Wala akong ipin. Wala akong Ang sarap. Hindi ba masarap yan? Ay, masarap, sobra. Bago ko ito. Nakapusak. Ang sarap ng poke-poke, no? Yung nga, masarap nga. Ikaw, Ito. lutong Ilocano yan, poke-poke. Alam mo lutuin yung poke-poke dati apsa, hindi? Hindi, niluluto ko rin yan. Ako yan nuluto ko ito. Lalo na bagong pintas. Matamis kami. Ang dami na naman bunga nung no? Namumunga na naman. Matamis ang ano, yung ginisang talong mo. poke-poke.
Ganito yung pangalan. Yung nandun talong yon, yung nilagay mo Kasi doon. dinidiligan ko. Ah, okay. So hindi sila makakain ng mga rabbit, no? Kaya nilagay mo doon. Kailangan siguro yung tubig na o takpan muna. Yung bini natin. Di po Tubig ganyan lang? talaga yan. Mm. Okay na po doon po. Sarap. Sarap. Pilito mo yung paksiw, masarap. Mm. Yung kalabasa lang binili ko dito. Yung talong sa atin, Mm-hmm. yung ano kasi ito? Patola. Patola, binigay ng manugang ko. Ni Bea. Itong Opsbea, itong Ampalaya. palaya binigay sa kabila. Yan, yung kapitbahay Bigay lang, namin. no? Tanim kami. Tanim Kaya nila. masarap sa probinsya, no? Buwis ang kanin. Tama po. Alam ko, pagod kayo sa kakaikot niyan. No? Nagikutan kayo sugrado. Oo nga eh. Pahingin ano nga po sa? Ano? Sagin isa. Saging. Sarap yung sagin. Naglakad pa kami ni Apo. Saan kayo nakarating pala? Kami. Ha? Ang sipyo. Munisipyo. Sa likod? Nagpaseros pa kami. Sa anong center? Di ba? Yung... Maraming tao. Marami. Kaya Hindi kumukupas yung ano doon. Hindi kumukupas yung Ano? kumukuha ng gamot. Laging marami. Ako nung isang libre. ano, nung ano, kalati lang nakuha niya. So, hindi na Hindi kasi libre tsaka yung mga tao wala pambili. Ang hirap ng buhay ngayon, ang mahal ng gamot, no? Importante kay Apo yung catalog. Ay, ano yun? Kalati lang binigay, no? Bumili pa ako. Hindi ba kilala ni Nata Apong Plaza yun, no? Na hindi ko naitanong. Sino Kaya po? nga pala. Yung asawa niya, kaibigan niya Apong. Sinabi Yung mo doktor sana. dyan, no? Niya ba? Ang sarap? Huwag away, ha? Iba talaga yung ano, no? Yung ambience pagka sa likod, no? Presko, tahimik ang isip mo, nama. Gusto ko kalabasa ba? Kalabasang gusto ko. Ayan. Ayan. Pwede na yan. Tamis? Bagong ano to? Bagong pitas? Masak! Kumuha ka, patikan ko. Ano po? Kuha ka, pusak ba? Nagda-diet ka? Ano? Malayo-layo yung tinakbo nyo. Oo. Ha? Kasi hindi na kayo nag-almusal naman pala kayo. No? Nagkamsal kami, busog kami. Pero kung hindi ko kinontra si mama kanina, titira pa ng almusal niya. No? Titira. Di ba kakain siya sabi? Tumirak pa ito, na nga kayang tinuras ng doktor. Ay, sarap. Sarap ng kape. Sa setup kong mga kabuuan namin, mga women, marami kami, hindi ko nasasabi mga pangalan, kaya lang sa setup ko na lang. Kukumustahin ko lang silang lahat. Sino? Mga ka-women's namin sa Born Again. Women's. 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 Babae. Fellowship, babae. Fellowship, pag gano'n, nagpe-fellowship kami. Anong kada- pangalan ng church nyo? Omega of Jesus Christ. Omega pala. May Omega nakita kami yung pangalan. ano niya Alpha Omega. yung kaborn again mo, no? Yung kanina. Sino? Sa musip ya. Nakita niya. Nakita ko. Ano yun? Si si Brother Ramon. Kami kay Pastor, kay Pastor Roger.
Ngayon po, hindi na nagsisimba sila doon. Ano na rin sila. Nag-iba. Maraming ano yung born again Mga mga po. Santa Lucia sila ngayon. Yapo marin. Yama rin, yung balit sa Marami kanya. na. Si Darita, iba rin. Oo. Anong pangalan nung kay Ama rin kasi? Ha? Ang ibang pangalan nasa? Iba. Hindi kamukha yung katol ko na. Nakalimutan ko na hindi ay Daran Rita. Sa ano sila ya, sa Guanson. O, siya Darita sa Guadson. Ako alam ko lahat ng reliyon mabuti, maganda. Maganda lahat. Lahat sila nasa Panginoon. Kaya ikaw yung tao, kahit pasukin mo lahat ang mga reliyon. Kung ikaw naman hindi nagbabago, wala rin. Wala po na. Tama po. Sa'yo, ikaw ang mag-ano sa sarili mo, magbago. Ikaw magbabago. Ikaw Kasi- magpabago. Nagsisimba ka. Pagkatapos mo magsimba, magsusugal ka. O, wala din, tamo. Magmamarites ka. O, wala na. Kanina nga, sabi na nga, mamaya ka na magmarites. Sino nagmarites? Hindi ako kanina sa hospital. Eh, may nakausap ako. Nga, At magmarites tinatanong ako ka. ng isang ano, yung head nurse dun. Mamaya ka na Oy, magmarites. halika mo. Ay, Kaya po kasi ang kasama ko. Kasama mo, sa, Lola. sa kay doktor. Napasok kami. Sinatawag, may kausap. Nakikipagmarites daw. Nangipagmarites siya. Mamaya na po kayo Ay, sarap po magmarites. ng kape. Hindi po soft drinks ito, kape. Ano naman niya? Lahan mo rin makanya. Poke-poke. Sarap. Hindi mo na kumito. Sinata mo na si Apra mo. Oh, pasapatap ko lang. Oh, si ano ma? Sinata mo si Jing. Jay! Malapit ng birthday niya. Malapit na, ano po? Ay, anak? Ay, sus Marionet. Thank you, thank you. Ano lang po? Apo, anak, ha? Ano na po? Thank you, nakausap po kanina. Tuloy na, no? Tuloy na. Darating kami. May biro mo yung gusto nyo, luluto raw. Oh. Yung Salem ano? tinolang manok. Naging tinola. Salem. Ah, Sinali po. si Apple gusto niya tinolang manok yung native. Ikaw, bibing kalgareta. Ah, nagiba. Kala ko sali. Ako naman, Ayaw na sali ni Apple. tinola raw gusto native. Sige, hayaan mo na. Tinola na lang. Okay na ako Ngayon, doon sa ano. nagpaluto kami ng ano kaya po nga sa sisig. Ah, magsisisig ka. Iba-vlog natin. Iba-vlog natin yan. Oo, Sisig. Sisig ka Pampangan. Dahil natin doon ako naman. Yung sisig mo may utak. Ako naman kare-kare. Dapat may utak yun po. Oo, O, dapat may utak. di ba, ulo yung bibili natin? Dapat may utak. Sisig ka Pampangan. Magdala tayo, magdala. Nahilo yung rabbit sa'yo, baby. Oh, May diloy, naligo? oh, bitawan mo kasi. Wala, lupa. Sarap Babaw ng na naman. pumasa ko. Ginawa niyang baby yung rabbit niya. Oh, siya ang Wala, baby niya. Mga muyin na pig na ano na yan, rabbit. Yaman po eh. Kanya mama, ako na. Sobrang sarap, no? Kahapon dito ano. Dito po, 3 lamesa. Wala, nagpaing sa siya po nga sa kahapon. Hindi, inano, sabi ni Ethel, huwag ka munang pupunta. Ali, nahilo raw eh. Di ba nung ano, nung... Hindi, tama naman yun. Kung nahilo ka, pahinga ka. Alam nyo, kaya ako nahilo sa ikot. Ah, sa ikot-ikot. Pero sa ganyan hindi. Bilisan, no? Yung kanyang ganun, di ba? Exercise yun Pag ako bigla sa. ko na, oo. Exercise yun. Pero pagkatapos ng ano naman, wala na. Ganyan lang ang ano ko. Parang biglaan lang yun yung hilo. Tapos mawawala. Gusto ko mga bata yan. Tsaka yung gulay. Yung ano, yung kalabasa, gusto nila. Dito mga to. Ito na lang ang ano Sarap natin, ng no? ano po eh. Sarap Dami ng, natin yung kanin na. sarap ng ano. Yung gulay, no? Tsaka Sarap. yung taba. Ano, yung Ilocano, pinagtitimpla nila dyan. Gusto mo itong kamayang? Na, yung mga Ilocano, pampalasan yan. Yung ano, Halo bebe, ano yan? baybay. Bago kong. Pero hindi malagkit yung ano, malapsa yung kalabasa. Pero ang gandang kulay, ano? Pero kung malapsa po Dati yan, nagtanim ng kalabasa si tatay, no? Naalala ko, ang lalaki. Naglalagay siya ng balag, no? Ang haba. Oo. Si Ethel nagtanim doon. Ay, ang ganda yun. Binebenta niya, no? Oo, may kumukuha noon. Binebenta sa bayan. Kumikita kayo o hindi? Kumikita. ito yung tamis oh.
Ano yung balag, gumagal mga bunga. Eh, di ba Seattle, di ba may nakita kang bunga, yun lang ang bunga niya, namatay na. Itong buto nito, gusto ko nga malabsa lang, di masarap. Hindi maganda po. Malapsa. Malasa yung ano, yung pagkain, no? Yung flavor niya dahil naggisa ka ng bawang, sibuyas. Kapampangan yun yung sikreto ng Kapampangan eh. Tapos golden brown yung bawang, no? Gusto ko mas malambot pa niyan. Hindi ko kaya. Alin? Pakalan pa natin ito. Ay, oh, malambot na yan, ma. Sa inyong may ipin. Ah, gusto mo yung ano, no? Siya po, gusto niya yung Sausaw mo sa toyo, tsaka kalamunding ito. Kaya lang yung bawal ano sa atin talaga. to. Pero tayo gusto natin ganyan. Ito, kayo gusto ito. Crunchy. Crunchy ba yun? Crunchy siya. Ako po gusto ko pa yung hindi talaga luto, lalo na yung ito. Tignan mo nga naman ang ipin mo. Oo, Nung pero boy pa si masarap. tatay, ano kasing gustong kinakain sa Jerry's Creek? Yan, yan. Di ba nagpupunta tayong Jerry's Creek? Yung puset. Pag nagde-date tayo tatlo. Puset. Ako naman yung ano, yung linagang baka. Oh, Ikaw naman yung bangus na malaki. Boneless, yung ang kinakain ko doon. iba-iba Nung kayo last palang. yung ano, ano, di ba pinadoktor natin sa Garcia? Mm. Yung doktor na dun sa puso, pagkagaling namin kay Garcia, doon kumain kami. Yun ang lang tatay niya, ano, inihaw na puset. Ako naman gusto ko yung bulalo na Baka, no? Sarap mong May umigop na sa baboy yata o Wala, baka? baka yun. Baka yun. yung Sarap. sisig namin Pati sa repolyo, ano, sarap. inihaw yung ano, baboy, yung ano ba yun, yung ulo. Oo. Di ba? Pakukuluin Ihaw muna yun. natin yan. Pakukuluin muna. Para malasa, no? Pakukuluin yun. Dapat medyo malambot, yung malambot talaga. Mm. Tapos isa sa ano ba yun? Ano sa uling ng Ihaw. inihaw. So, maagang pamamalengke o kinabukas. Let's say bukas magluluto, ngayon mamamalengke na kayo. Eh, dapat mamamalengke na tayo po ng ano no, ng 20. Nang umaga lulutuin na Ay, maaga. hindi po, 20. maaga na lang tayo. Hindi, 20 ipaskad ko na tapos Ay, gigisa. papaskad na. Alis tayong alas 9. Ay, Bibili ng Alas tayo mga alas 10 ng umaga. Hindi pagkabukas di na ano tayo. Nahabol. Mahabol, 21 iba po na yun. Lunes yun. Lunes. Oo, Sabado. Lunes ba yon? Ewan ko. Lunes ba ang 21? Alam ko po Lunes ang ano nila, Lunes, hindi Martes. Oo. Hindi pa tinignan. Pero kahit anong araw, bukas mo, ngayon bibili na. Tapos maagang magluto. Lambot mo na yung pata ng baboy at saka yung ano. Para Ilang pata bang anin mo? 3? yung malalaki. Bibili O, ako 4? malaki. Mga 4 siguro. 4? Ay, marami na Marami yun. din po. Tapos bili Kare-kare, ako no? ng ano, peanut butter sa inyo, yung DGs. Didis. Wala akong ngipin kaya pangit ang salita. Didis. Pero tayo, wala tayong ngipin eh. Lagyan ng Puso ng saging. Ano mga rekado na napos ha? Kompleto dapat. Musta, piche. Piche? Talong, sitaw. Yun tsaka ang- puso ng saging. Opo, puso ng saging. Tsaka yung ano, atswite. Oo. At saka yung peanut butter na Didis. So, 4 na klase yung ulam natin, no? Meron tayong, yung manggagaling doon, Dalawa. bibe, Oo. kalgareta. Tsaka manok na native. Tsaka pansit. Ba, may pansit pa. May Doon. pansit. Doon po ang pansit. Ngayon, Dito dalawang dito klase naman, lang. Dalawang klase tatlo lang. tsaka yung isda kay Ate Esther, yung binili nyo kahapon, yung tulingan. Aha, 3 klase din. Bibili ako ng tulingan, yung malalaki. Pinirito ba yun o inihaw? Pinirito na lang, huwag nang ihaw. Masarap. Matagal kasi yung pag-ihaw. Kasi si Ate Esther kinakain lang. Hindi kasi Ano, nag-iihaw na rin ako Hindi- ng ano, ng baboy. Eh, kung marami yung uling. Bibili tayo pong uling dun kay ano, Tita Maring. Maganda yung uling nila doon sa palengke. Doon tayo bibili. Hindi piprito yung baboy. Hindi po pipirit, hindi po inihaw. Masarap Ano? yun. Palambutin Kaya muna lang di natin. masyadong ano, kailangan ano lang. Mild. Oo. Anong panimpla mo? Suka o kalamundeng? Kalamansi. Yun! Tsaka maraming sibuyas. Walang bawang yun, ano? Wala. Ay wala po, ganyan Sibuyas lang. lang. Opo. Tsaka kalamansi. Paminta. Tsaka bibili tayo po ng ano, North seasoning para masarap.
Anong Kasi nilalagyan yun eh. Anong North Kahit ang Season? North Seasoning nga kaya. Dapat po din na nila. Nilalagay yan. Tapos katerbal sili, no? Dapat yung Alam mo naman kalabang kung mortal Konti lang, yung medyo ano. hindi, gawin mong ano, maghiwalay ka ng konti, maraming sili. Oo. Kahit hindi na pwedeng, kahit wala nang ano, pwede naman hindi lagyan ng sili. Pwede. Sarap yan. Kung gusto mo, lagyan mo yung sayo. Lagyan ko yung hiwa sa ka. akin. Ay, Kami ganyan sa ano, nung nagkanto Hanggang kami. gabi na ganyan. tayo doon, mano. Magsuswimming sila, may magtutupis. swimming doon. Ikaw, one piece ka, two Magsiswimming piece. ako, lola, sa isda. Kasi Kasama ako doon sa sila. swimming pool. Magsuswimming ka? Marumi doon sa ano. Magsuswimming ka? Ay, hindi siguro. Joke lang. Swimming ka? Eh, yung swimming pool mo, dalawa hindi pa ako naligo ron. Ilang beses na ako pumunta. Ay, Saan? ako po magsiswimming Ay, ako. hindi ko na kaya. Matanda Maliligo na ako. ako. Sarap maligo, lalo na paghapon. Kaya nga. Di ba nung dumating yung mga pinsan ko sa States, Di ba naligo Na- ka? Kayo, hindi kayo naligo. hindi ako naligo. Ikaw Nag-swimming naligo sila. ka. Oo, O kwento Ako mo yung naligo. dumating sila sa States. Si Babang Bert. Tsaka si baby. Mm. Okay lang ang Balik nyo. balik niya. Ay, No, hindi ba March yun? Ano, kailan dumating? Nung ano? January o February? ay, March! March sa tayo na. Di ba nag-overnight tayo dun sa swimming pool? doon ka rin natulog nun? kami, Oo. dalawa niya po. Magkatabi kami. Malamig yung aircon. Ay, malamig. Ay, oo. Maganda yung resort. Oo. Doon Ayaw, kami natulog. ayaw ko yung aircon. Kami lang dalawa ni Lola, Lola ang natulog doon kasi sila Ethel, hindi sila pwede. Umuwi. At saka si Edlin. Di ba kayo puno yung isang kwarto sinalus? Kami ni baby, ni ate baby, si Bong, ako, 6 tayo po ata, 6. 6 o 5. Maga kayo nagising, no? Oo, ngagang nagising. Aga? Anong inalmusalan nyo? Ay, marami. Ay, marami kaming almusal. pagkain, no? Eh, di ba pumunta kayo doon? May Nagdala gatas kami. ng Yung kalabaw. malaking hotdog. Hoy, Mayroong, dog, mayroong ano Gano, kasi ano, yung- gatas ng kalabaw. Gusto gatas pala ng nila yun. kalabaw. Oh, Tsaka yun. tiyo. Dala pa kayo. Tiyong Mga malalaki? tinapay, oo. May Hindi po, adog, ang maliliit dami. lang. Yung maraming tiyo. Yung mga tinapay dyan na rin dyan. O, yung mga tinapay, ang daming tinapay. Sila, isang karton yung mga, ay, kabamo karton yung dilatan dala niya, no? Mhm. Dami. Ay, thank you nga pala kay Babang Thank you Bert, po. no? Ang dami niyang binigay sa akin. 3 pares na sapatos. Tapos, damit, no? Ako pera ang Sure. binigay niya. Sa'yo, pera. Thank you, thank you. Kasi, nung maliit kayo, pag Pasko, doon tayo pumupunta sa kanila. Kasi lumaki ako sa magulang nila noon eh. Oo. Parang kapatid ko na rin yan. Oo. Tapos pag uwi natin, ang dahil pagkain dala, no? Oo, tsaka perang matitigas. Di ba, matigas yung pera Pasko. Hindi ko naman pinapasyal sa iba-iba ito. Doon lang. Kundi lang sa dao, pagkatapos, puntahin namin si nanay, si lola mo, tsaka si ate Clarindot. Hindi ko naman doon lang, no? Magkapera na kayo. Pero, Sa daw, halimbawa, binigyan ka pera, Ibigay sa akin. ibigay namin sa kanya pag uwi na kami. Oo, yung Ingreso na namin. ingreso na. Ingreso. Kasi ang baon nila eh. Hindi naman nila gastos, hindi sila ganong sanay sa pera. Hindi kami sanay sa pera. Mm. Hindi namin alam yung pera. Ilang taon na kami? 10 Bago, taon. bago yung nalaman ng pera, nung high school ka na. Oh. Nung ano, kung sa bagay, kahit bigyan mo, wala ka namang pera. Oo, Pero wala talagang nasanay na walang pera. Siguro bibigyan mo ng 10 si ano, ha? Magkano to? Oo, ano Pero naman. mahirap yung buhay nun, naman. Na? Siguro Kahit bibigyan yung ka ng anak 10, niya, oo. yung anak niya, mula grade 1 hanggang, ano na lang, first year sa, ano yung school niya? Saan? Doon sa Sa Paris. Emay. MI, noon na lang nagbaon ng pera. Pero nung daycare, kinder, grade 1 hanggang Ikaw, grade ikaw nag-alaga. Ay, oo, Pero alam araw-araw. mo, maraming Pero naipon gusto po mo si pa. ano. Pumupuso. Ay, ayaw ko na. Eden. Hindi ko na pwedeng, ano, Kung bigyan gusto, akong pamasahe nun. Eh di, atid ko sa school. Eh paano po pag ano dapat hatid nyo na rin si Denden yan? Ay, Oo. hindi. Ang kapatid May niya. Denden Si siya. Si Edlin, Sa atid ng maghahatid. motor. Sa bagay, sa susunod. Alam mo, mag-aaral ano, yan. ano, eh di umaga,
sakay kami ng tricycle. Meron kami pamasahe sa merienda. Eh ngayon, atid ko siya. Sabi ko sa kanya, uwi muna ako, magluluto ako ng pagkain. O sige, sabi niya. Wala tayong ulam ngayon. Minsan nagtitinda sila ng mga ulam. Oo. O bibili na lang ako, hindi ko Nagtitinda siya ng ulam? Oo, sila ni anong pangalan yun? Nakalimutan ko. Yung kapatid niya po? Hindi, kaibigan nila. Kaibigan niya. Nagdadala ng sinigang kung anong ulam-ulam. Eh tapos kung wala kaming luto, uwi ako. Yun po, Sabi ko sa kanya, babalik ako. Maglakad na lang akong papunta sa school. balik pa uwi daw eh. Hindi siya Maglalakad ka lang? Maglalakad lang. May exercise. May exercise. Eh di sayang yung 20. Sa akin na Babalik ang lang. lakas ni mama pag Sa akin na lang yung 20. Di sayang. Pag uwi namin, ayaw nung anak na lumakad. Siyempre, magta-tricycle. Mag-tricycle na naman Hindi naman kami. maglalakas si Edlin. So, hanggang dito na lang yung natin, vlog natin. Hanggang dito na lang po. Thank you po sa panonood, Thank you no? po. Sa walang sawang pagtangkilik. Salamat po sa pag-subscribe at sa mga hindi pa nag-subscribe, no? Paki-subscribe po. Thank you po. God bless all po. God Thank bless you. po. Bye-bye po. Yes po.